Matapos mag-viral sa social media, community pantry, sinimulan na rin sa iba't ibang panig ng Hilaga at Gitnang Luzon. Tunghayan sa ulat ni King Guevara. Matapos mag-viral sa social media ang isang community pantry sa Maynila, kung saan maaaring kumuha ng libreng pagkain at mga gamit ang mga residenteng apektado ng pandemya. Kaliwat kanan na ang gumawa nito sa ilang lugar sa Hilaga at Gitnang Luzon. As we can see, buhay na buhay yung spirit ng bayanihan sa Dagupan. So nagugulat na lang kami sa response. Malaking tulong naman para sa residenteng si Dayan ang nakuha niyang delata at biskwit sa community pantry na ito sa Barangay Maluwad, Dagupan City. Siyempre, yung mga hanap buhay kasi napatigil, ganito, ganyan. So yung pinaano ni Kapitana, malaking bagay po yun para sa amin, sir. Nagbukas na rin ang ilang residente sa La Union ng kanilang community pantry. Maging ang mga residente sa Baguio City, nagsimula na rin maglagay ng community pantry. Mga inaning kamote naman ang inilagay sa isang community pantry sa Paniki, Tarlac. Iba't ibang klaseng gulay naman ang inilagay sa isang community pantry sa San Carlos City, Pangasinan. Mga gulay rin at groceries ang inilagay sa community pantry sa Bacara, Ilocos Norte. Nagtayo na rin ng community pantry ang ilang residente sa Olongapo City. Ayon sa isang sociologist, prioridad daw talaga ng marami ngayong may pandemya ang pagkakaroon ng pagkain. Wala na tayo dun sa part na kung saan iniisip natin yung leisure things or leisure desires. Pero more on pagkain na yung iniisip ng mga tao. Kasi may malaki talagang shift of mindset because of this pandemic. Ayon naman sa isang political analyst, malaking bagay ang pagkakaisa sa panahon ng pandemya. I think isa itong responsibilidad bilang mga mamamayan na tulungan ng ating government kasi hindi lahat ng bagay ay pwedeng i-provide ng government. Well, tama na pinoprovide nila ang common good pero tayo mismo dapat magkaroon tayo ng initiative. King Guevara, Balitang Amyanan.